Ngayong nararamdaman na naman ang tag-ulan, kumusta naman ang iyong kalusugan? Ito raw dapat ang isa sa mga tanong na dapat masagot. Kaya naman para iwas pangamba na sa lagay ng kalusugan, sinuyod ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang bayan ng Binalonan. Doon, bitbit nila ang programang Gay Consulta Plus. Libre ang pagpapakonsulta rito. Mayroon ding libreng gamot at marirehistro ka pa sa PhilHealth Yakap Program. 24 na barangay ang nakinabang sa programa at higit 7,000 mga residente naman ang nakatanggap ng libreng konsultasyon. Pasalamat kami kay Gov sa ninikkan na kami sa pagkakataon na libre si consultant. Maraming salamat, Gobernador Ramon Mungico III, sa mga tulong niyo po sa amin. So, Bukod sa libreng gamot, nagkaroon din ng PhilSys registration, maging mga fur babies na kinabang din sa libreng anti-rabies vaccination at deworming. Lahat ng ito, bahagi ng pagpapalakas ng healthcare system sa probinsya ng Pangasinan. Nagpapatuloy naman ang paglilibot ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa lahat ng mga bayan para maiparating ang serbisyo para sa lahat. Jose Robert Inventor, RNG News.